medyo matagal-tagal din tayo hindi nakakapag-vlog dahil naging busy si Madam. But now, ito tayo. I'm getting ready for work. But, ang problema is super lamig sa labas. It's minus 31. Feels like minus 38 degrees Celsius sa labas. I'll show you later kung ano ba talagang itsura sa labas. But for now, I have to get ready kasi kailangan maraming layers tayo na isuot para lang kakayanin natin yung lamig sa labas. Okay? So, I'll see you later. So, ayan. Ito muna ang papakita ko sa inyo. Ito yung view dito sa taas. Yan yung sa labas. See? Ang kapal-kapal ng snow. Well, hindi siya ganun kakapal kagaya ng mga nakaraang araw. But then, kasi sobrang lamig, hindi talaga siya natunaw-tunaw. Kaya, parang dagdag lang ng dagdag ng snow. Kaya, tinan nyo yung rooftop dito sa my right side. Ayan, makapal-kapal din yung snow niya. Tapos yung mga kahoy, nag-frozen na rin siya. Kaya nagiging puti. Later, I'll show you a closer look kung ano ba ang itsura niya. Yan sa baba. So, yan. Yan yung sa deck. Yan. Later, pagkatapos magbihis, lalabas tayo. Okay? So, ayan, nakapagbihis na tayo. So, kailangan mo magdoble. So, I have 2 pants, 2 layers ng pantalon. So, mayroong inner pants. Tapos, meron yung usual ko talagang uniform. And then, sa damit din, kailangan din siya doble para kakayanin mo talaga yung lamig. Tapos, sa mukha, naglagay lang ako ng yung aloe vera gel. Tapos, moisturizing cream. Para hindi ganun ka-dry yung mukha. Kasi pag ganun kalamig, sobrang ang bilis-bilis mag-dry ng skin mo. Tapos magka-crack lalo na sa lips. Kaya sobrang sakit nun pag mag-crack siya. So, to avoid that, kailangan mo talagang i-moisturize yung skin mo. For the lips, naglagay na ako kanina ng Vaseline Lip Care Therapy. Tapos, naglalagay ako ng Vice Cosmetics na lipstick. Para lang medyo magkakulay lang yung lips ko ng konti. And then, after that, ilalagay ko tong Clarins Paris na Lip Comfort Oil. As in, talagang ito yung aking pinaka-favorite. Kasi hindi nagcha-chop yung lips ko. Usually kasi sa mga lip balm o yung mga lip moisturizer, nagcha-chop talaga yung lips ko. But when I discovered this one, yung Lip Comfort Oil ng Clarins, talagang hiyang na hiyang siya sa lips ko. Hindi ako nagka-crack. Tsaka hindi siya yung nagcha-chop. Taka yung, alam mo yung parang may mga residue. Like mga minsan nagiging white, merong white doon sa part sa lips mo. But ito siya, siguro dahil oil siya, talagang maganda yung result niya sa lips ko. So, minsan naman, hindi na ako nagli-lipstick, ito lang. Kasi may kulay na rin siya. So, this is, yung color niya is number 4. Hindi masyadong makita. But it's number 4 Candy. Ayan. Kasi nga medyo maliwanag. So, it's number 4 Candy. Yan yung color niya. Yan. Okay? So, see you. Pagkatapos nito, bababa na ako para mag-jacket and all. So, I'll see you later. Hello. So, ayan. Labas muna tayo habang naghihintay ako kay ate para sunduin papunta sa work. So, ayan siya sa labas. Medyo sobrang liwanag nga lang talaga. Sunny naman siya, pero dahil sa sobrang lamig, mafe-feel mo pa rin yung lamig. Yeah. So, ayan, nakapag-suot na tayo. So, ito, jacket. Merong isang layer pa niyan sa loob na jacket. Tapos, kailangan mo ng scarf, yung toque mo, or yung sombrero mo. Tapos, mittens. Ayan, gloves. Kasi talagang mabilis manigas yung kamay pag ganitong lamig. Ang problema mo minsan, yung kamay, yung kailangan mo takpan yung tenga mo, yung kamay mo, tsaka yung paa mo. Kasi pag isa doon mang lamig, talagang lalamigin na yung buong katawan mo. So, kailangan mo ng saktong kapal na mittens. Ang kinaganda lang ng mittens na to kasi ito, yung sa index niya, meron siyang mobile sensitivity chuchu. Hindi ko lang alam eksakto yung pangalan, pero pwede mo pa rin ma-operate yung phone mo kahit naka-gloves ka. So, yeah. Pakita ko sa inyo yung boots ko and yung lugar dito sa labas. Okay? So, ayan tayo. Ayan, naka-boots. Para ready sa lamig.
Tapos tingnan yung gabundok na snow dito sa labas. Ayan. Kasi nag-shovel na si kuya. Kasi para may madaanan kami dito pababa ng hagdan. Tapos ayan yung ibang mga gamit. Tapos baba tayo. Ayan pa tayo. Kaya super dahan-dahan nga lang talagang bumaga. Dahil merong ibang snow na mga natakpan na siya ng previous snow. So ayan siya. Tinan mo siya. Kung nandyan yung boots ko. Ayan siya kalalim. See? So ayan. Ayan yung parte. Punta dito. Tapos lapitin natin yung kahoy. Yung sinasabi ko sa inyo kanina, nag-frozen na siya dahil sa sobrang kanyang lamig. So, ayan. Teka lang, matilim. So, ayan. Ayan siya, di ba? Nag-ice na siya. Puputi na siya dahil sa sobrang lamig. Ayan. Pero may mga ibang kahoy na talagang puting-puti na madadaanan mo. Yeah. So, nung summer, kuan pa to siya, marami tong dahon and all, nung spring, nung summer, and then pag fall, naglalagas lang yung mga dahon niya, pero buhay pa rin siya. So, ganun mostly yung mga kahoy dito sa Canada. Ito, makikita niyo siya na punong-puno siya ng dahon, tapos yung may mga flowers, may mga bunga, pero pagdating ng fall, maglalagasan na yung mga dahon. Ayan, pero hindi siya mamamatay. Parang yung tinatawag na mag-hibernate lang yung mga kahoy dito. Ganyan. So, buhay pa rin siya kahit winter time. May times na pag sobrang lamig yung mga buhok, like dito sa face, yung eyebrow, yung ito buhok natin, magmumuti-muti din yan, especially pag malamig. Kaya, hindi siya advisable na basa yung hair mo pag lumabas ka dahil madali siyang mag-frozen. Nasubukan ko na yan before dahil umabot yata ng -14 tapos lumabas ako. Ayan o. Hindi nga lang masyadong klaro yung binubuti ka lang. Ay, hindi nga siya klaro. Hindi ba siya klaro? So, ayan. Ay. Hindi nga lang masyadong klaro pero yeah, talagang pag every time huminga ka, makuhan mo yung parang usok. Kailan mo yung mga sa Korean novela. Parang ganun siya. So ayan, papasok muna tayo dahil sobrang lamig na dito sa labas. Okay? So see you later. So hindi ko pala nabanggit kanina nung pinapanood ko yung previous clip. Nag-start na magputi yung, saan ba yun? Sa my right side ko yata yun na hair dahil nga medyo matagal-tagal ako dito sa labas. Because it's, dahil yung kakatapos ko lang maligo a while ago, tapos lumabas ako. Pero actually, yung iba, ginagawa nila, either maliligo na sila few hours before, or yung iba naman, mag-blow dry ng hair nila para lang ma-prevent nga na mag-frozen siya sa labas. Pero dahil nga ako, dati, talagang blow dry ako every after bath, like every day. Kasi kailangan ko nga siyang, matawag yan, totally dry siya before ako lumabas dahil nga sa migraine ko. But then, I realized na, well, hindi naman, na-realize ko rin siya kasi sinabi din ng doktor ko na hindi nga siya advisable na lagi ko nga rin siyang i-blow dry dahil nga mainit yung init. So, nakakakos din siya ng migraine. So, ilang months na rin ako na hindi talaga ako nagbo-blow dry. Kaya titinitiis ko yan na hindi siya totally dry. But then, yun lang, kailangan mo lang maligo ahead of time para hindi na siya basa paglabas mo ng bahay. So, ayan, dito na tayo sa loob ng sasakyan. Pinapawarm muna para hindi ganun kalamig dito sa sasakyan. Kasi minsan kahit may heater, may heater yung sasakyan, hindi minsan kinakaya agad-agad na maging ma-warm dito sa loob dahil sa sobrang lamig nga sa labas. And hindi din advisable na itutodo mo yung heater kasi yung mga windshield, yung mga window glasses niya, possible na mag-crack siya in the long run pag lagi mo siyang ginagawa. So, saktong heat lang, tapos hintayin mo lang, tsaka para mag-warm din yung makina ng sasakyan. Okay? So, pakita ko sa inyo yung drive namin mamaya. Okay, see ya!
Nandito na ako ngayon sa work ko. Papasok na ako. So, ayan. Marami pa rin snow dito. Ang lamig-lamig. So, yeah, that ends my vlog for today. Thank you for joining me. Get ready. Ayan. Yan yung palibot sa school namin. Okay, so I'll see you on my next vlog. Bye!